Hi guys! Nung mga nakakaraang araw nga ay sunod-sunod tayong nagluto ng karne or sunod-sunod naman minsan isda. So ngayon ay nagkikrabe naman tayo sa gulay kaya naman maaga pa kanina ay bumili na nga ako ng aking mga gagamitin para nga sa ating lulutuing pakbet at nakita ko nga itong bilog na talong parang ngayon lang nga uh, uli nagkaroon ng ganitong bilog na talong na tinda so madalas kasi ang mga nabibili ko ay yung mga mahabang talong dumampot na rin ako ng isang taling okra sitaw, kalabasa at saka bumili na rin ako nitong siling green dahil masarap din ang siling green sa pakbet, kaya naman piliin lang natin yung mga sili na hindi maanghang so ginagamit talaga yan at inihahalo sa pagpapakbet, pero yan ay optional lang naman kung gusto ninyo o hindi, pero pwede rin ninyong subukan, baka sakali magustuhan Ninyo. Pagdating nga sa bahay ay hiniwa-hiwa ko na rin itong aking mga gulay na binili. Pero syempre, hinugasan na rin natin yan isa-isa kaya malinis na. Ang paghiwa ko nga pala ng talong ay ganyan lang siya kalalaki para mabilis lang siyang maluto. At pagkatapos ay isinunod ka na rin itong isang taling okra. Isang tali lang yung binili ko dahil kapag ka medyo malapot na kasi ay baka hindi na kumain yung aking mga alaga. Pagkatapos nga ay isinunod ko naman itong sitaw. Pinalitan ko nga pala kanina ng isang bugkos na malaki-laki yung sitaw na pinili ko kanina dahil medyo maliit nga yung nauna kong dinampot. Dahil piling ko nga ay magkukulang sa amin yung ganong kaliit. At pagkatapos nga ay isinunod ko naman itong ating kalabasa. Ako sa part na to, ito talaga yung pinakaayaw ko yung magbabalat talaga ng kalabasa. Kaya pag nagluluto nga ako ng pakbet at nandito yung aking asawa ay siya talaga yung pinagbabalat ko. Kahit yung sayote kapag ka nagluluto ako ay talaga namang hirap na hirap ako magbalat. Kaya naman kapag bumibili ako ay talaga namang pinipili ko talaga yung walang maraming gatla, -gatla. Kasi pag maraming gatla, -gatla ang hirap-hirap kaya nilang balat. Tan. Ang maganda nga lang dito sa kalabasa na nabili ko ay talaga namang napakaliigat. Masarap kasi kapag ka nagpapakbet tayo ay maligat yung kalabasa. Yung iba kasi na nabibili natin kapag ka hindi tayo marunong tumingin ay magaspang. So ang ginawa ko nga pala dyan sa talong ay binabad ko muna sa tubig para hindi siya mangitim. At pagkatapos ko nga ang iprepare lahat ng mga gulay ay isusunod ko namang islicen itong ating pansahog na karne. Sinadya ko rin talagang piliin itong medyo may taba-taba na karne para naman mas masarap tsaka mas malasa siya mamaya kapag ka naihalo na natin doon sa ating gulay. Pagkatapos nga nating isang kutsa ay iseset aside muna natin yan sa tabi at igigisa naman natin itong ating chinap na bawang. At pagkatapos ay susunod natin yung ating sibuyas. And maglalagay din tayo ng kamatis para sa ating pakbet. So, pampalasa din kasi natin yan. Pagkatapos nating igisa yung ating mga reka dos ay ilalagay ko na nga itong sitaw at saka itong kalabasa. Minsan nga pala kapag ka nagluluto ako ng ganito ay naglalagay rin ako ng kamote. At pwede rin naman dito yung laman ng gabi. Yan ay kung gusto lang naman ninyong ilagay. Pero may mga nakikita ako na kapag nagluluto ng ganitong pakbet ay naglalagay talaga sila ng ganon. Pero nasa sa inyo pa rin naman yan kung gusto ninyong maglagay o hindi. Pagkatapos nga nating igisa yung sitaw at kalabasa ay ilalagay ko naman na itong ating talong at saka yung okra at saka yung sili sinabay-sabay ko na. Tapos naglagay na rin ako ng bagong isda at yun yung ginamit ko na pampalasa dito sa ating pakbet. Pagkatapos nga ay naglagay lang ako ng isang basong tubig lang dahil tinansya ko lang naman yung dami ng gulay kaya isang baso lang yung aking nilagay na tubig. So, ayan, dahil nga luto na ay tikman na natin yung ating pakbet. So, okay na. Masarap na ang lasa. Kayo ba ay kumakain rin ng ganitong klase ng ulam, ang pakbet na gulay? Yun lang muna only for today's video. Please do subscribe to my channel and hit the bell para every time po na mag-upload ako ng mga bagong video ay lagi po kayong updated. Thank you for watching!